Good day everyone and welcome again to the Curse of Imelda. And today's video meron naman tayong Puma red box. And let's unbox this one. And this is kind of a running shoes, or I think this is a trail running shoes. It's Puma Escalate. So yan, soft foam materials. So let's check this one. Ayan yung yung niya. It's a trail running. Kita niyo naman webbing and very mesh yung yung materials niya. Meron din mga straps. And also may mga laces din. So this one have a technology with even midsole. So yung tooling features nito very luggy at saka siya. Yan, yung insole niya, optimal comfort. So, i-test natin ito mamaya. And this is for trail running. Ayan yung logo niya, synthetic with the overlay. Then, yung outsole nito is a trail-like outsole. It's a rubber outsole. Ayan, this one, check natin kung nagpo-provide siya ng enough traction at stability, especially sa mga trail path. Okay, so test natin siya. So ayan, ang gara din, no? It's all black, then majority niya talaga all black with white on a webbing design. At saka dun sa tang niya, yun lang, yung mga white dun. But mostly it's all black. So check naman natin yung box. So yung box na ito, yan, red, typical large Puma logo. Dito yan nakalagay yung soft foam. So it's optimal comfort. Other side ganun din. Front, so majority na ito halos ganun niya. Sa side naman dito na makikita yung mga major details. Yan yung mga sizes niya. So UK 9, then it's for unisex. So dito naman sa bottom, ito yung usually ng box niya, yung mga details, size details sa UK, sa US. Then, mga logos and other details. So, ang gara, no? Ang ganda na itong box na ito. And, we try outdoor yung itong sapatos na to. Okay, on fit tayo dito sa Puma Escalate trail running. Napaka-comfortable ng soft foam ng niya. So, nararamdaman ko yung yung lambot. And at the same time, inaangat ko siya. Kind of balance naman talaga yung rubber outsole niya. So, tsaka yung fit na ito, nakakahinga yung paa ko. So, try natin ilakad. So, ayan, medyo siya. This one is true to size, no? So, kasi itong running ko dito, yung pagtakbo dito, medyo tinaasan ko kasi yung yung sizes niya, pero this one is true to size. As you can see, balance naman siya with kind of trail, kung saan malupa or sa mga bundok, yung trail like rubber outsole niya, malaki yung impact dun sa pagtakbo mo. Kasi yun yung nagbabalance sa'yo kung makatapa ka ng bato or lupa. Okay, question. Pwede ba to sa mga patag na pagtakbo? Oo, pwede siya, pero hindi ganun dapat katagal kasi as you can see, manipis lang yung soft foam niya. At the same time, yung solid yung outsole niya, yung rubber outsole niya, napaka solid. So hindi ko siya masyadong nire-recommend pag patag yung tinatakbuhan mo. So mostly talaga design to for trail running.
sa mga trail places. Pero pwede siyang itakbo sa sa mga patag. Yun nga lang, siguro mga after 30 minutes or 1 hour, talagang mararamdaman mo yung sakit ng paa mo, lalo na sa toe, saka sa forefoot, kasi nga hindi naman siya design na napaka-solid ng rubber outsole ng nitong Puma Escalate. Okay, so for 1,800 pesos nabili natin tong Puma Escalate through promo or discount. So 2,699 siya dati. So big steal na rin, 'di ba? So, kung gusto niyo ng trail running or pangtakbo. So until next Sapatusan, this is the Course of Imelda. Thanks for watching.